everyone, welcome back to our YouTube channel, The Yulits TV. And for today's video po ay manonood po tayo at magre-react dito sa dalawang mag-asawa yata to. Nagbaboxing guys. Sino kayang mananalo dito guys? Ayan, sumuntok talaga si kuya oh. Yan. Ayan, palong-palo si ate oh. Nakaganti, ayan. Nagalit na si ate. Nilalakasan na ng suntok. Patay si kuya. Knockdown. Ang lakas, ang lakas. Sino kaya mananalo dito guys? Love trip si tatay oh. Kahit hirap na, andun pa rin, nagre-referee. Nanonood pa rin oh. Malapitan to guys. Yan, sige, tingnan natin bang nahakdahan niya yung love trip si kuya. Napabugbog lang si kuya. Yan si ate. Sige te, tamaan mo sa mukha. Ala. Nagalit kaya ito si kuya guys. Gusto lang gumanti kang ate. Nabayan niya. Friendly game lang po to. Huwag mo naman tutuhanin. Patay, knockdown. Ito guys, pwede to sa mag-asawa guys. Gamitan ng gloves. Suntukan kayo, magsuntukan kayo. Ayan. Bugbugin yung mga lasinggerong asawa. Patay, knockdown. Foul na, foul. Sabi ni nanay, foul na yata yun. Okay, panalo si ate. Hala, knockdown. Pangatlong beses na knockdown si kuya. Sige. Patay. Sinuntok talaga sa mukha, guys. Totohanan na yata to. Mamayang gabi, walang tabihan to. Bawal tumabi. Ala, anong ginagawa mo kuya? Bakit mo na niyayakap? Niyayakap na si kuya. Walang magawa. Kuya, ano ba yan? Kuya, oh. Para-paraan pa makayakap kay ate, oh. Yan na to. Tapos ng laro. Hindi, relax. Buksing kong guro na eh. Ano nga ba sabi ko guys, nagalit na talaga si ate, tinutuon na. Binugbog na talaga yung asawa. Hinihingal na si ate guys, hingal na si ate. Ayan, sumusuntok pa rin. Niyakap talaga siya ni kuya, gusto talaga yakapin. Huwag na kasi te, sorry na daw sabi ni kuya. Huwag na kasi ang sakitan, magmahalan na lang kayong dalawa. Lang, galit na siya. Ang nanalo amo si Chinese Nicopior. Galing ni ate, si ate yung nanalo guys. Si tatay, saya ni tatay.